Boss Pat? Alin dyan? Mukhang pinila mo na eh. Anong magandang galawan dyan, Boss Pat? Pag sinimulan mo na sir, pag wala kang nakakaliper. Ako, nagsisisi ako sa tawag kalit. Pero okay naman. Next item natin. Naka-exhaust kayo. Hindi pa siya. Parang tao. Next. What's meaning? Number 163. Good job sa next team, taas mo yung kamay mo. 4. 5, wala. Okay, boss. Ayun o. Ayan, ito. Picture tayo. Congrats, boss. Tatlong auto. Isang exterior na auto. Tama? Isang interior, tsaka isang coating. Bali, tatlong auto. So, tatlo bubunutin natin. Okay, good. Sige. You're off BCZ. EZZ Garage, Mark Bunanan. Alright. Ang mananalo ng... Anong gusto mo nahin? Baba dito! Antay ka namin, nag-alas 12. Congratulations! Ticket number 69, you won Libreng Interior Detailing care of BCZ Garage, Mark Bunanan. Punta na lang po kayo dito kay Boss Mark. Punta kayo kay Boss Mark, bigay niyo yung lisensya niyo.